Kalin Liogit sa Timog ning Barangay. Maging food security ambassador, magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Call High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, marhayda pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw ninda Martes, pit sa 19 na sa bulan po ninda Nobyembre 2024. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligaspi. Siyempre duman sa mga kababayan niya tong nakantabay ngunya na pagkaaga, good morning po. Mga drivers na nakatutok na ngunya na pagkaagang ini, sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian, get well soon. Asin po tabi, kami naglalaom na nasa maray kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Mentras na nakaantabay digdi po sa radyo, sa 1FM, Ligaspi. Mainit po ang satuyang panahon. Improve weather condition after kan sarong simana na preparasyon ta por medyo po tabi kan bagyong si Pipito na nagrapado po sa probinsya nin Catanduanes. Medyo kahirak man so sa tuya na mga kababayan bako sa naman sa Catanduanes kundi duman sa may area kan Central Luzon na grabe pong tinamaan kan bagyong Pipito. Tulong magkakasunod na bagyo. Ngunya na kung nagtubod na may ratsada palan kan mga bagyo, adi. Keto ay, sabi ko na, man kiratsadang bagyo, Pero ngunyan, ratsada baga po tabi, tulo, adi.
Sige, anyways, sabi ko ni Sendo po tabi, ingat ang gabos, tangani po tabi na dai kita mabugtak sa alanganin sa peligro ano sa tuya ng mga buhay. An albay sir casualty. Why? Kasi dahil man po tabi kita inagihan kan bagyong Pipito. Nadaraman siguro po tabi kan sa tuyang pangadji na sana dahil na po tabi tumama. Pero an maraot ta tuminama manggiraray sa ibang parte kan sa tuyang kuan at bako man kita nangangadji po tabi kita, bako lang po tabi para sa satuya po kundi para sa gabos. Kundi paano yan? Talagang igwaki tinamaan manggiraray, irak man kan mga taga Katanduanes ano. Makahirak so mga taga Katanduanes po tabi na nadanyaran durante po tabi kay ning pagtama kan bagyong si Pipito. Grabe. So ipaturang ani kan Birak po sa provincial commandata kan Katanduanes naapektaran man ano. So mga membro tabi kan ano yan membro po kan ano ba ini PNP Bicol, mga opisyal kan PNP digdi sa Bicol po tabi ano ba yun dumana tama assist po tabi kan sitwasyon duman po tabi sa area kan Katanduanes nagparabot man in tabang so provincial government man kan Sorsogon nagpaabot in tabang siyempre mas kinakaipuhan po tabi kan tao na talagang tabangan ta bako sa lamang po tabi para sa satuyang sa diri kundi para sa iba. Na kita magpasalamat because de kita tinamaan pero makakamundo po na may tinamaan manggiraray duman po tabi sa satuya ng mga kababayan na yaon po sa Katanduanes. Asin po tabi duman sa may Aurora province sa iba pa. Marina agaman tabi si Mrs. Okay. Good morning. Okay. So anyway, nakantabay sa satuyang live broadcast digdi po sa 1FM. Sige. Anyway, so pigaditang kong so rapo-rapo albay kasodma, uminabot man talaga so tubig duman sa kwan, alangkaw man talaga so tubig adi, alangkaw so tubig. Uminabot duman daw sa Natadmi. Uminabot sa Natadmi so alangkaw kan tubig, duman po tabi sa rapo-rapo albay. So talagang kuan medyo alanganin na Sige. Anyway, ano na po tabian sa tuya ng mga istorya ngunyan. Sana po so mga opisyal turunong-tunong na daw kamo kan kakapa kuanin do diyan. Iuya man ako magpariling sa Facebook kan mataon na sana may militrato pa sus Marius po. Kung matao ka mo, magtao na, tapos kung matao ko mong baga, sumasiraman lamang. Bako, so, kuan, irak man kan sa tuya ng mga kabarangay. Irak man kan sa tuya ng mga kabarangay po. Yung hindi ka mo nagkasurupog ka, may pandok din do, tapos, andi tatawin do, inipirais. May naaga-albay sa dati sana. Sige, si Manong, si Sir Ted Beden. Maray na aga tabi, Ted. Pirmi na. Sige, anyway, so sabi ko sa Indo po tabi, basta kung matao, likaya na ako, sa totoo lang, mas maray nang so, nagtatao na dahil ng puro picture, ali. Dahil so dahil na nin puro picture baga. Dahil ng puro picture, dahil na kung ano-ano, basta, ang importante, magtao ka eh. Di ba? Ang importante, magtao ka eh. Dahil naman kayo po na, yaong ka dyan, magpapahiling ka kung sain-sain, tapos, visible ka nga ni, pero, dahil man kinitao, ano man. Mariusi po. Sige, anyway. So, panahon na po, tabi ini ka. Panahon kan, awinda ko sa Indo. Minsan, mauuyam ka po tabi
kalamidad na kalamidad, gagamiton pa sa politika. Ano ba tayo? Di ba? Gagamiton ta po ang politika sa masunod na. Ang politika sa mga masunod na aldaw na. Pag Marso di bahala na kamo sa buhay nindo. Di ba? Nagkamo sa buhay nindo. Fight naman kamo. Pero ngunya na may kalamidad, dapat na dahil nindo yan ginagamit eh. Dahil nindo din sa bagay nakaukod kamo duman sa indong amo sa nasyonal eh. Nakaukod duman sa amo si kumbaga si Tamba. Naokdan. Sabi nga ni baga po tabi, igwa daw yan nin padusang balik. May padusang balik, di ba? Di ba? One po may issue kita digdingon yan diyan sa may Barangay San Antonio, diyan sa Santo Domingo. Ang pagkaaram ko digdi an quarry. Ang pagkaaram ko digdi sa quarry. Yung mga water yung waterbed yung kon ba ano man apod gayan manong Ted, so ang mga mga salog di ba, so mga channel iyo lang yan dapat ang pigkakwari ba ko, iyan ang pagkasabot ko, inda ko lang kung sala ko day mo pwedeng kwarihon so bulod na igwa po tabi nin mga kahoy, igwa nin mga kahoy tapos po may mga tinanom. Ang problema ko diyan sa may Barangay San Antonio po tabi, sala man, maski wara man, sugibo niya. Wala lupit. Ano. Ang problema ngon ta, iba na ang batas ano. Ang batas ngon yan, nabaliktad eh. Hindi ko lang ko na paano so. Kaya ngon yan, di na ako nagtutupod manong Ted. Basta-basta. Isipod mo wala talaga ako maski sa kong anggulong hilingon maski sa kong anggulong hilingon di ako nailing na tapos sa wara Lene. Ang istorya ngon yan, so mga media na daan na may kontrata sa city, sala daa na sinda tama. Tapos, may mga aram nindoan. Ang kontrata dyan sa city, lalo na sa media, bako man yan para sa kundi pinagbabayadan yan just because nagtataonin kami man so nagtataonin and po baga Darwin bako mga department heads kung arin anon pigigibo ta dahil man baga pwedeng libre tanto to dyan digdi sa radyo dahil man pwede yan puro sa na libre ta kita baga Darwin nagkakuhan baga kita susweldo kita nagtatartin man pay diba? Nagbobonos nagkokuryente nagbabayad sa komunikasyon o kung ano-ano po tabi tubig tapos lilibrehon mo sana lilibrehon mo sana dahil man kahit pwede karasuhan daa so mga aber igwa baga ang kontrato baga igwa baga kay kanya paano man kasuhan may corresponding kwan baga kumbaga kukuhan mo dahil man pwedeng siring ka abira daw ta dahil man pwedeng siring ka naman pwedeng siring ka nagkukuhan bagay yan yan sa naso tinday ka man ki ano yan kaya nga nakabugtak baga information dissemination tapos di man pwedeng libre yan sa mo taan politiko nga nagbabayad bagang politiko
mabayad ka tangani na kung gusto mo man na papugi-pugion, medyo maski nga ni po tabi so pigigibo mo medyo bako tama duman sa kwan, papugi-pugion ka man, gusto kang papugi-pugion. Actually, kung nagbabayad ka man sa imo, tangani na mamidbidan ka man, siyempre, papapugion ka man, maski bako ka man pugi. In return, pinagkukwanta man iyan. So, kwanta baga, ano yan? Inako sa nakon, mag-prosper yan. Ang kalaban niya is Jesus Maria Joseph Media. Ang kalaban niya. Kabir daw. Kung indako. Kita baga pigtatrabaho antaan. Pigtatrabaho antaan man yan. Okay? Di bale? Baysa naman nung tenta. Kuwan na lang kita. Kumbaga, observe lang kita nguna. Observe. Kung, di ba? Maraot ka kung so, dayo man talaga nagpiperform. Arot ka kung dayo man nagpiperform. Tapos, kukuhan ka, bibil ka, may problema. Sorobrahan tali, may kontrata, may resibo, nagtataksinta, nagapirma sana sa piso na pitliw ato ng presyo. Yung bagaman, tapos, kita baga digdi, nagabarayad baga kan business permit. Langan man na nagbabayad kita, tapos dahi man lamang mo. Dahi man pwede yan. Dahi man pwede yan. Di ba? Dahi man pwede yan. Isip po nandito so Department of Tourism kayo ito, pira ang pigbabayad. Pira ito sa binayad kan Department of Tourism, pirang milyon ito. Ito nga ni, so kwansa na ito Darwin, so ano ba yun? So ano ito? So sarusa ng black timer. Sarusa ng black timer. Milyon baga. Iyo. An maraot kung dai mo piglaog sa kuan. Yan. Garo alanganin. Dai man pwede. Dai man pwede yan. Okay. Anyway. Pasadahan ta pa po tabi ining iba pa. Sabi ko ni Sendo po, ang kwari grabe. Igwaki may nahilingan ako digding pangaran. So, ano ito? Alro? Alro ba yun? Hindi ko lang masabutan ito. Ay, bako. Pasensya na, bako. Bako. Sorry. Bako Alro. May sarong pangaran eh. Ayun baga. Paano man napaka-simple. Kahit maski sain mo yung daraho na korte. Dahil manan unless otherwise. Ibaan. Inda. Dahil na ako mataramta. Ora na ako nahiling sa libro ngon yan eh. Ora na ako manong Ted nahiling sa libro kon pinarano. Pinarano. Sa totoo lang, good morning Kuya Alwin, si Aye. So ayo, so video ads baga kan tourism, pero ito. Tapos ilinaog sa kwansa na black time. Saka. Iyo, pero kung nagsunod ka doon sa sabi nga ni specification, kung sa produkto, specification kang produkto. Paano ka makuha kaya? Napigigibo mo man so sa imong
Di ba? Yan ang problema, no? Sige. Anyway, igwa na kitang 24 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Mapagalan justice system ta sa Pilipinas. An sa tuyang justice system sa Pilipinas lang pagal. Day mo na masabutan kung sain nagkukuanin libro adi. May bago na ata na kuan eh. May bago na ata na batas ngon yan eh. Hindi lang sinasabi ko na so igwa baga ki inapod na unless otherwise provided by the law. Igwa talaga anlo baga ang batas. Igwa dyan ilinga ang mga articles. Tapos mga subsection. Ngaya Article 3 Section 1A ay paragraph 1A, paragraph 2, paragraph 2B. Yan si rin kayan. Ang ultimo kaan, may nakabugta. Unless otherwise provided by the law. May nakabugta. Duman niya tinira eh. Day pwede ini. Day pwede ini. Duman ka sa unless otherwise provided by the law. Ngunyan, apoton ko ka mo. Pwede ba yung magkaso ka na ang kaso baga dapat so malinaw kung ano ang pinagrereklamo mo. Alam mo ngaya, sinuway mo ngaya yung section 213. Kung ano sa duman sa kuan. Tapos in other provisions. Pag sinabi mong in other provisions, baka umang kita para okod ano nga ni? Ano nga ning mga provisiones ang sinuhay pa nga ta nagkakaso ka in other provisions. Dapat specific ka no. Baka siring ka na. Specific baga bako. Di ba? Kaya dahil ko masabutan ko sa inag. Nagkuanin ka. Madali sa nata. Malingwang ko ini. Madali sa nata. Ano na? Madali sa nata. Oy, buot mi pong ipaisi sa mga kapamilya ni Amparo Orozco Ansa na siya nagadana ka nakaaging Webes, November 7, 2024. Ang sa iyang burol yaon sa iyang arong sa Poroksing, Corawis, Legazpi City, asin ang sa iyang lubong, gigibuhon sa Miyerkules po. O sa aga, Miyerkules, November 20, 2024. Ang misa po gigibuhon man sa Padre Pio, Rawis, Legazpi City. Ipapaisi na sana ang oras. Sige po Alright, provided by ko. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Chartabol, bakit makapun sa tiyon? Walang amoy kulog kahit sa
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bakit makabloom sa charm? Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisara ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time. Igwa na kita ni 31 lampas po an alas 6. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bakit makabloom sa charm? Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. to Smart dishwashing paste ko. Start to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo.
Smart dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Tigdik kita sa honesto. Complex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, takbol ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tatak Lagman, matibay ng servidor. Gobernador Rex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang Albay #1. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, so sige, balik kita digdi sa programa. Kaulay ko si si Manong Ted Bilin, mga amigo yan. Okay? Mga amigo ta. Anyway,
tabi, di man siguro mapupwede ano. So, sa madaling sabi, sa madaling sabi, ano yan? Yan. Parang tago ready. Okay? So, pasiring na kita digdi sa iba pang mga issue. Maabot na po sa 600,000 na individual and parang na-displace. Na-displace sa because po kan bagyong si tulong bagyo si Christine, si Saipa ito, Leo ba yon? Leon. Christine, Leon, tapos po tabi si Pipito. Tuloy yan na magkakasunudan. Ang na-displace po is 600,000 individual. Gustong sabihin, pag na-displace, so nagkawararan ininarong, milyon talaga so apektado kan bagyo, milyon na individual. Pero, dahil man na kwanta kita nga, diba, siyempre apektado man kita. Time vista dahil ka magagastusan. Okay, itong burubagyong ito po tabi. Itong burubagyong ito, minubos gid ako nin mga 1.5 man. Iyo, 1.5. Preparasyon lang po tabi. Tamabayad ka baga, duman sa mabugtak. Ako bako man ako mayaman. An sa kuyang harong para so simman sa nabaga, sumadumuyon pangani. Irelayap iyan kon makusugan paros. So ang ginibo ko di nagkuan ako, ang ginibo ko po tabi, bayad ako tangani na maulang ito nin butong. Ulangunta na lang nin butong tangani na day sa ilayap ang pagpaparusa di babagsak iraray tana kaklaman kan butong. Tapos so mga kahoy pa sa palibot. Mabayad ka baga. Diba? Mabayad ka baga po. Kaya so ginibo ko talagang mabayad ka. Naubos. So preparasyon sa na po tabi. So 1,500 ko naubos. Nagidunin do yan. 1,500 ko naubos. Sayang baga. Sayang baga. 1,500 sayang. Sa kwansa na yan. Ano yan? Sa kwansa na yan, sa preparasyon sa na yan. Pagbayad. Takon dahil baga sa ano yan? So, sa imo po tabi na kwarta na gagastos. Diba? Iyo po yan. Yan ang sinasabi po tabi. Flood waters hit hundreds of houses in northern Philippines on Monday after water release from the dam following Typhoon Pipito caused a major river to break its banks. Grabe ini. Kasi sumanga nasa kumbaga, nasa ano yan? Nasa marhay na aga. Di ba le? So mga nasa lulaying areas, tandam na sa taas Pagpabulos mo kan tubig, rimati talagaan. Lalo na kung naka-high tide pa, na nagbubulos sa tubig, naka-high tide. Rimati. Dahil mo po tabi pabuluson sobrang tubig. Taigol lang bagayang, alimbawa nga 70 meters ang dapat po tabing level kan tubig tangan ida pagkaigwanin di po tabi abot duman sa spilling level. Di ba? So ganun po yan kasimple. Siring yan po tabi kasimple ang ginigibo. Taday man pwede pag dai mo yan, pag
kinontrol mo ang tubig na naglabaw na duman sa level niya, kanispilling level, baka magaba sudam. Tadi nakakayahon sugabat kan sukwa ka rin tapos sugabat kan tubig. Day nakakayahon po kan kuan. Mas lalo na po na dakulunan magagadan. O, dakulunan mapipigligruhan ng buhay. Ganun ka simple. Di ba? Ganun ka simple yan. Sa kabagasan. Sa kabagasan kita. O, paano hunta bagayan? Yun yan ang problema. Yun yan po tabian. Problema. Dayon man pwedeng basulon sa tao natang yat register ka dyan sa ibaba kandam. Kasi community yan eh. Community yan. Pagsiring kayo ng bagyo, pagsiring kayo ng mga kalamidad, kay puhan po na imantinir yan. Kaya dapat nagbubulos yan. Pero mas magayon siguro po na alimbawa, maski arayo pa sa bagyo, alimbawa ngayon may low pressure, dapat siguro magbuhi na nin tubig eh. Paluay-luway, alimbawa ngayon nakabukas lang ang sarong floodgate. Nakabukas. Sigisan ula. Tangani na, maabot ba ng tag-oran, ababao na ngayon sa tubig. Sisirahan muna. Iyo dapat ko na, bako na so, alimbawa, maabot na sa spilling level, kaya po tabi kita mabukas. Tapos oran kumakasugon. Dahil na talaga kakayahon. Dapat mga pirang aldo pa, pigluluay-luay na kuta na pigbubukas yan. Diba? Nagluluay-luay na kuta na pigbubukasan mga dams na yan. Tayo man sanaan, pwedeng maka, pwedeng maka, ano yan? Pwedeng maka, kumbaga po tabi, pwedeng maka-preempt kan mga pagbabaha na yan. Tayo baga, iyo baga po ang nangyayari ngon yan. Iyo ang nangyayari ngon yan. Kaya dipisilon. Dipisilon ini. Okay? Maray pa ini. Kuan tanang ko na po tabi para sa dahan tanang ko na inigayod ng mga report nga to. Report ali dyan sa luwas sa oras na 47 minutos po makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Pasadahan ta po ang report yaon dyan sa linya si kabahaging Nestor Kagitla. Pagtaas ng minimum na sahod para sa mga pribadong sektor at kasambahay sa Eastern Visayas inaprubahan ng DOLE. Report kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Nestor, please come in. Naglabas ang Regional Tripartite Wage and Productivity Board 8 Moto Proprio ng Wage Order Number RB 8-24 na nagbibigay ng 30 pagtaas ng arawang minimum na sahod sa lahat ng sektor. Magiging 405 hanggang 435 ang arawang minimum na sahod sa iba't ibang sektor. Industriya sa ganap na pagpapatupad ng lahat ng tranches. Inaprobahan din ng Regional Board ang 500 buwan ng dagdag para sa mga kasambahay sa lahat ng lugar sa rehiyon kung saan ang buwan ng minimum na sahod ng sektor sa hanay ng 5,500
hanggang 6,000. Pinagtibay ang parehong wage order ng National Wage and Productivity Commission noong November 13, November 2024 at ipinalathala ang mga ito noong November 16, November 2024 at magkakabisa sa November 2, 2024. Isinalang-alang ang pagtaas ng sahod ang mga pangangailangan ng mga manggagawa at kanilang mga pamilya, kapasidad sa pagbabayad ng mga employer, industriya at ang mga kinakailangan para sa ekonomiya at panglipunang pangunlad ng rehiyon na tinadhana sa ilalim ng Republic Act number 6727 o ang Wage Rationalization Act. Ang bagong minimum na sahod para sa mga manggagawa sa pribadong sektor ay mangangahulugan ng 7% pagtaas mula sa umiiral na arawang minimum na sahod sa rehiyon at magreresulta ng 10% pagtaas sa mga benepisyong nauugnay sa sahod na sumasakalaw sa 13-month pay, service incentive, leave, social security benefits tulad ng SSS, PhilHealth at Pag-ibig. Mula sa Dole Central Office, Manila, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. 50 minutos po makalampas ang alas 6 din pagkaaga, maurag duman sa Karagadi. Pero ito, 445. Digdi sa Bicol, wala pa eh. Ano na nangyari sa Dole? Ano nangyari po tabi sa public consultation indo? Parang atrasaduhon ka po. Atrasaduhon oy. Sige, madali lang. Si kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. 200 empleyado ng OBP mawawala ng trabaho dahil sa pagmamatigas ni VP Sara Duterte na huwag idepensa ang budget ng kanyang tanggapan. Si kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Mar, good morning. Please come in. Dahil sa pagmamatigas ni Vice President Inday Sara Duterte na idepensa at ipaliwanag ang 2025 budget ng kanyang tanggapan, malamang na mawalan nga ng trabaho ang tinatayang nasa 200 empleyado ng Office of the Vice President. Ayon kay House Assistant Majority Leader Congressman Jefferson Conghon, huwag isisian niya ni VP Sara sa Kamara de Representantes ang magiging epekto ng budget cut sa operasyon ng OVP, lalo na sa benepisyo ng mga empleyado nito, dahil tumanggi siyang ipaliwanag kung papaano gagasusin ang naturang pondo. Sabi ni Congressman Conghon, ilang beses nang binigyan ng pagkakataon ng House Committee on Appropriations si VP Sara na pumunta sa budget hearing ng Kamara para idepensa ang sariling budget nito. Sa reklamo ni VP Sara, 200 personnel ng OVP ang posible umanong mawala ng trabaho dahil sa kinaltas na budget na nagkakahalaga ng 733 million pesos. Inadapt naman ng Senate Finance Committee ni Senator Grace Poe ang bersyon ng Kamara na 1.3 billion pesos budget cut sa 2025 budget ng OVP. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. DWGO Live Report. Salamat Mar Rodriguez sa report. Nin 1.3 billion so hinali bagaman ang gadadi. 1.3 billion so hinali duman sa budget ni Duterte
Vice President, 200 na mga empleyado daw ang pwedeng mawara. Natural naman ta, dahil man siya nagdepensa kan sayang budget ano. Pero anyway, sabi nga ni Potabe, Jawa, siyempre nakakamali siya naman si Sara Duterte na dahil man talaga malusot na sa budget niya. Iyon na nga ni ito ang pinag-iinitan kan mga kongresista. Labanan na ini kan mga ano yan, labanan na po tabi ni kan mga buhaya. Buon kan ngunyan na taon. Labanan na po kan mga buhaya. Then na pwede ang pasensya ngunyan ta. Madali na bagang 2028 naman. Pagkatapos kay ning 2020 Mayo 2025 na eleksyon, 2028 na po tabi. Kuha na. Duro-diretso na yan. Dahil dahil na po tabi gigibuhon. Iyon na yan. Kundi puro na politika yan. Sabi nga ni po tabi, puro politika na, nasa utak ang tao. Isipon hindi maski na nga ni po tabi ngunya na, ano ba yun? Ngunyan po tabing panahon na ini na nasisibot kita because kan mga bagyo na nag-aarabotan digdi sa Satuya. Sisiribot kita kan panamusamo sa bagyo. Kung ilingonindo po tabi, kuha na ngunyan baga, maski sa tahaw kan bagyo, kadakol-dakol po namumuliti ka pa. Bako sa naman digdi sa Alba, in fairness, sa bilog na Pilipinas, magkaidiling mo. May nagkakaraban, may mga pandoki mga politiko. Iyan po tabi, indirect yan na pangangampanya na may pandoka. Tama man nga ni inakuan dapat mag-aalim mo umaalgad din tabang. Dahil na kang magparairibang mga politiko ta. Kamu paan pagkakasibutan kan tao kamu paan makakaulang duman sa distribution. Yung baga, nakakaulang pa po tabi kamu duman sa distribution po. Iyo yan ang sinasabi ko sa Indo. Kaya dipisil iningon yan, dipisil ini po tabi ngon yan. May malanit malanit ang laban tangon yan Di bale. Sabi ko nga ni Sendo po, sabi ko Sendo po tabi, medyo kuha na ini na labanan, kuha na ining labanan, may diferensya na. Igwa na po nin diferensya ini. Kaya kaipuhan ngunyan, ang kaipuhan tangon yan, kuhan kita. Mga botante siguro mag-isip-isip. Mag-isip-isip sa mga botante kung ano ba talaga ang para sa to. Diba? Ano ba talaga yung para sa to? Iyan ang pinaka-importante dyan. Ano ang gigibuhon ta? Ano ang gigibuhon ta? Diba? So, anyway, ang importante, matabangan ta sa mga biktima kan, sa mga makahirak na biktima kan kalamidad. Iyan ang tabangan ta. Bako na yan puros kita po tabi, iniisip ta sa tuyang kapakanan sa politika, kairakan tao na ginagamit ta po tabi. Diba? So anyway, yung tao naman, kaya lang ang problema, ang tao, pag nakasirip ng pag-eleksyon na, arabuon yan. Abo kong yakaan. Mabas.
Ang problema, pag nakasirip na po nin pirak, pag nakasirip na nin pirak pag eleksyon, makaskas pa po sa alas 4. Dahil na, nalingawa na so, maabas pa lang so. Nagtataw siya ang kwarta. Nag-aragawan pa. Saka. Sa bagay, di ka man mabasol ta kwarta yan. Oh. Diba? Kwarta yan. Halimbawa nga 5,000. Yung naman 5,000. Send mo pa ang puruta. 5,000 pesos bagayan. Diba? Dakulaon bagayan. Sige, anyway. Mapaaram na guide ko na ako. Alat ko na hata tawang kong ananin, masira mo na extra. Extra music. Sige, yan. Alright. Param na kita, DWRL Barita, alas 7 masunod.